Part 30. Celeste POV. I felt him kiss me deeper pero wala akong balak magreklamo. I just found myself responding back to those aggressive kisses that the president is giving me. I felt his hand on the back of my head para mas lalong laliman ang paghalik sa akin. Gaya ng sinabi ko, wala akong planong magreklamo. When we kiss, isa lang naman ang tumatakbo sa isipan ko. Ang dami kong na-miss na makasama si Vincent. Kung gaano ko hinangad ang boses at atensyon niya. Kung gaano pa kapamilyar ang labi niya. At kung paano ko siya gustong makasama ngayong gabi. Marahan kong binuksan ang room ko para makapasok kami without us breaking the kiss na para bang takot kaming maputol yun at hindi na maulit pa. Siya ang nagsarado ng pinto sa likod namin at nagulat ako nang marahan niya akong buhatin, breaking our kiss, at siya ang naglakad papuntang kama while carrying me. Madilim ang bagong suite ko at nakabukas ang balkonahe kung saan kitang-kita mo ang dagat at ang buwan na siyang nagsisilbing ilaw namin ngayon. Umupo siya at inihagis ko lang ang lahat ng inhibitions at fears ko at umupo sa kandungan niya na nakaharap sa kanya. Namiss kita ng sobra. I know, sabi ko sa kanya. Iniangat ko ang kamay ko para i-trace ang mula sa noo hanggang tungki ng ilong niya. He closed his eyes when I started doing that. Ang gwapo, I mentally told myself. College pa lang kami, gwapong-gwapo na ako sa kanya. Lalo pa ngayon na na-enhance ang facial feature niya. Set aside na natin yung fact na presidente siya at mayaman siyang tao. He is a total package kung hindi lang siya naging walking red flag. Pula yata ang bago kong kulay. Maya-maya ay dumilat siya. And I can see those desires in his green eyes. I love you. He said softly that sending tiny butterflies in my stomach na para bang unang beses niyang sinabi sa akin iyon. I smiled at him pero hindi niya na ako hinayaang magsalita nang muling magdikit ang mga labi namin. It started with a slow passionate kiss. Mabagal na sobrang nagpapakilig sa akin. Unang halik, Celeste, I mental teased myself. Palalim ng palalim ang pagdikit ng aming labi habang lumilipas ang mga segundo. I was sitting on his lap and had the initiative to stand up a bit na parang nakaluhod ako sa mga hita niya para mas matangkad ako sa kanya. Hinawakan ko ang mukha niya habang magkadikit pa rin ang aming labi. I let out an accidental sound para malaman niya kung gaano ko na-miss ang asawa ko. I saw him smile. Bago pa mas lalong lumalim ang gabi at ang koneksyon ng aming mga labi. Sigurado ako na namimiss namin ang isa't isa. Iyon ang pinakasigurado ko sa momentong ito. He pulled me down para maging magka-level na lang kami at napapikit ako nang bumaba ang halik niya mula sa labi ko to my earlobe down to my neck. I let out a flirty giggle to stop myself from making a sound. Hinahalikan pa lang niya ako sa liig pero nalalamdaman ko na kung gaano niya gustong iparating yung pagmamahal niya sa akin. What can you expect? I don't have romance life simula nang magkahiwalay kami. Kaya naman kilig na kilig ako ngayon. And at this point, I am about to. Sana naman walang Selena ngayon. Ang bango mo, Mrs. President. Nakaka-addict ang bango mo. Hindi ba naliligo si Selena? I wanted to ask that pero maybe next time. Naramdaman ko ang kamay niya sa bewang ko na para bang humihiling na manatili akong matatag. Nasabunutan ko siya nang maramdaman kong he kissed and bit my neck. Vincent! Pati pagtawag ko sa kanya ay nagtutunog lumalandi dahil sa parang kinikiliti ako. Don't leave any hiki. Pero instead na makinig ay parang hindi niya ako narinig. Vincent! I'll kill you kapag pumasok ako sa opisina ng may kiss marks.
Bakit? At least malalaman nila. Ikaw talaga. Humiwalay siya ng konti at nginitian ako. Sorry, Madam President. Bulong niya bago niya hinalikan ang gilid ng ulo ko at itinuon ang atensyon sa pagtanggal ng botones ng puting damit ko. Pinanood ko lang siyang tanggalin ang pagkakabotones noon at marahang pagmasdan ng katawan ko. I'm just wearing my undergarments. You might all think I am weird dahil hindi ako nakakaramdam ng hiya. Pero bukod sa naging model ako, ay hindi naman itong unang beses naming mag-make love. Ibang tao si Vincent sa pagpapahiwatig ng kanyang pagmamahal sa kama. Magagawa kanyang komportable at kumpiyansa. Sa paraan ng pagtingin niya sa akin, para bang ako na ang pinakamagandang babae na nakita niya. I closed my eyes na magsimula siyang halikan ng balikat ko and would stop to kiss my collarbone a bit. It is sending electrifying chills all over my body. He claimed my lips again and I felt the urge to remove his shirt, so I pulled it up with his help. Hinayaan niyang maglaro ang kamay ko from his shoulders to his perfect fit chest and abs. I am never fan of abs dahil mananawa ka riyan kapag sundalo ka. Pero iba kapag si Vincent. Iba kapag yung asawa ko na. Hanggang sa paglalim ng gabi, naramdaman ko ang unti-unting pagtanggal ng undergarments ko. Namiss kita, hon. Yan ang paulit-ulit na sinasabi ni Vincent. Minsan pa nga napapamura siya. Pero pinapaalalahanan ko siya na maghinay-hinay sa pagmumura. Binigyan niya ng atensyon ang katawan ko. And all it did was send pleasure to my body. I giggled a bit nang mabilis niya kaming pinagpalit and I am now already lying down on top of the bed. Nakaramdam ako ng lamig ng hangin na nagbumula sa balkonahe. But nothing can beat the heat that we are feeling. Hinubad niya ang natitirang suot ko bago sumabay sa akin. Malambing niya akong tinitignan habang sinusuklian ko to din ng malalagkit na mga tingin. Sigurado ka ba dito? Hindi ko napigilan ang matawa dahil sa tanong niya. You are weird, sabi ko. Hindi ko naman siguro kailangan ng court permission to make love with you, right? Ngumisi siya. Hindi. Ayaw mo? Malay ko ba? Baka may batas ng ganoon, sabi ko while laughing. And I just stopped nang maramdaman ko ang pagkakatitig niya lalo. I love you, hon. Sabi niya ulit kaya napatingin ako sa kanya. Mahal na mahal kita, Celeste. At huwag mong kakalimutan yan. Mahal din kita. Pinutol ko siya. Hinawakan ko ang mukha niya and this time, I initiated the kiss. We are still kissing torridly when he finally pulled down his board shorts. Nagbitaw kami kaya napatingin ako sa katawan niya. He's now standing up at nakahiga pa rin ako. Hindi pa rin ako makapaniwala hanggang ngayon na okay na kami ni Vincent kahit papaano. At eto kami ngayon, expressing our love for each other. Nasa likod niya ang balkonahe kaya kitang-kita ko ang kabuuan ng katawan niya. Sa likod ng perpektong lalaking ito ay ang perpektong tanawin ng Batanes. His shoulders and body got bigger. Mas lumala ang pagkakabaon ng six-pack abs niya. He's really a walking demigod here on earth. Nagbaba ang tingin ko sa ibang parte ng katawan niya. Nagugulat na lang ako at napapaisip. Hindi makapaniwala sa kung ano nakikita ko. He did dive and kiss me again na bumaba sa leeg ko down to my bosom and while I'm in full pleasure. Nangyari na nga ang bagay na magpapatunay na mahal pa rin namin ang isa't isa. Napigilan ko ang pagsigaw ko by beating the side of my cheek. Sorry, sabi niya. Masakit ba? Gusto mo bang tumigil? Pasimple akong umiling at hinalikan niya ang tuktok ng ulo ko. Hindi ko naman alam na masakit ulit lalo na kung taon kang walang ganito. Halos bumaon ang kuko ko sa likod niya when he started doing things para mas lalo maiparamdam niya kung gaano niya ako kamahal. Ang alam ko lang ngayon, we are covered with pleasure and excitement. Naririnig ko ang malalim niyang paghinga sa kada magsalubong ang katawan namin. We just continued to sway our body to one another. Nararamdaman ko sa bawat paghawak niya at sa bawat pagtitik niya ang pagmamahal niya sa akin. And just before we knew it, pareho na kaming umabot sa climax.
He rested for a bit on top of me bago lumipat sa tabi ko. I was completely wasted and tired. Kaya naman, ipinikit ko na agad ang mata ko at hinatak na ako ng antok. Nagising ako sa tunog ng malalakas na hampas ng alon at huni ng ibon. Kaya dahan-dahan akong nagmulat. Bukas na bukas ang balcony at doon ako nakaharap. Nakabalot ng comforter ang katawan ko. I smiled when I felt Vincent's hands wrap around my waist at mas natuwa ako nang hatakin niya pa ako papalapit sa kanya. Nakadikit na ang likod ko sa chest niya at alam kong naamoy niya ng buhok ko. Tumingin ako sa labas at pinagmasdan ang araw na papasikat doon. Nasa paraiso ako kasama ang lalaking mahal ko. Gusto kong manatili dito. Gusto kong manatili sa kanya. What can go wrong?